sa ating mga guro. Ma'am, sir, inaprubahan po ni Presidente ang pagbibigay ng World Teachers Day Incentive Benefit or WTDIB na 1,000 bawat public school teacher sa taong 2021. Ito'y bilang pagkilala sa mga mahalagang papel ng mga guro, lalo na sa panahon ng pandemya. Maglalabas po ng guidelines ang Department of Education kaugnay na nasabing incentive. Balitang IATF naman po tayo. Pansamantalang sinuspinde ng inyong IATF ang protocol na pinaikling quarantine at testing para sa mga fully accredited individuals na close contacts ng probable and confirmed COVID-19 cases. Kung inyong matatandaan, nakasaad sa isang IATF resolution na ang fully vaccinated individuals ay maaring sumailalim sa mas pinaikling 7-day quarantine period kung sila ay walang pinapakitang sintomas or asymptomatic sa loob ng 7 araw. Babalik tayo sa dating protocol na lahat ng close contacts ng probable at confirmed cases ay ilalagay sa 14-day quarantine period. Ang desisyon na suspindihin pangsamantalang nasabing protocol ay kabilang sa patuloy nating pinapapatupad na proactive measures para mapabagal ang surge sa COVID-19 cases at mapahinto ang pagkalat ng variants. Sa probinsya naman po ng Cebu, pinirmahan po ni Governor Gwendolyn Garcia ang Executive Order No. 38 kung saan itinaas sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ with heightened restrictions ang mga City of Talisay, City of Naga, City of Carcar, Municipality of Consolacion, Liloan, Minglanilla, Sibonga, Argao, Sambuan, Oslob at Cordoba. Effective po ito kahapon, August 11. Ang lungsod naman po ng Tugigaraw sa probinsya ng Cagayan ay ilinigay din sa Enhanced Community Quarantine or ECQ simula ngayong araw, August 12 hanggang August 21 ayon po sa Executive Order No. 98 na nilagdaan ni Mayor Jefferson Soriano. Samantala, nagsimula na po ng pamimigay ang cash aid kahapon. Naging maayos at walang malaking aberya sa unang araw ng pamamahagi ng ayuda. Ito po ang ilang mga larawan. Ito po ito sa Valenzuela. Tapos ito naman po ay sa Manila. Susunod po ay sa San Juan. At ito naman po sa Malabon. Sa Pasay City po ito. Sa Pasig City. Okay. Sa usaping bakuna po, dumating kagabi ang 813,150 doses ng Pfizer vaccine na binili ng pamahalaan. Samantalang 100,000 doses naman ang ng Hayat-Vax vaccine ang dumating din kahapon na donasyon ng pamahalaan ng United Arab Emirates. Ito po ata ay Sinopharm. Habang patuloy ang pagdating ng supply ng bakuna, patuloy din po naman ang bakunahan sa buong bansa. Nasa mahigit 26 na milyon or 26,127,502 na po ang total na nabakunahan na-administer natin as of August 11, 2021. Samantala, 12 milyon naman po ang fully vaccinated na. Nagpapasalamat kami sa ating mga kababayan sa tumataas na kumpiyansa sa pagbabakuna. Maraming salamat din po sa ating mga vaccinators. Ito po ang ating depensa laban sa COVID-19 at mga variants kasama na patuloy nating pagmask, hugas at iwas. COVID-19 updates naman po tayo. Ito ang ranking ng Pilipinas ayon po sa Johns Hopkins sa World Meter COVID-19 data. Number 23 po ang Pilipinas sa buong mundo pagdating sa total cases. Number 26 sa active cases. Number 133 sa cases per 100,000 population. At number 81 sa case fatality rate. Tignan naman po natin ang bansa sa Southeast Asia, no? Pang-lima po ang Pilipinas, no? Una po ang Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam at Pilipinas. 426 po ang 1,000 ang kaso ng Indonesia, samantalang 81,000 ang ating kaso dito sa Pilipinas. At dito naman po sa Pilipinas, nasa 12,021 ang mga bagong kaso ayon po sa August 11 datos ng DOH. Napakataas po niya, no? Pero, bagamat mataas po mga bagong kaso, mataas pa rin po ang ating recovery rate, no? At doon naman po sa mga aktibong kaso, karamihan po ay mild, 94.8%.
Asymptomatic po ay 1.5%. Ang critical ay 1% lamang po at ang severe ay 1.8. Yun po yung mga pinaghahandaan natin ng mga kama sa ICU at sa ating mga hospital. Mataas naman po ang ating recovery rate ha. Nasa 93.4%. Meron na po tayong 1,577,267 na mga gumaling. Samantalang malungkot po kaming binabalita na 29,374 ang binawian na po ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Sa 1.74 nga po ang ating case fatality rate. Tingnan naman po natin ang kalagayan ng mga ospital. Naku po, tumataas po talaga ang utilization rate. Kung dati-rati po ay nasa low risk, mukhang nasa moderate risk na po tayo, 1 point na lang, no? Ang ICU beds na ginagamit po natin ngayon sa Metro Manila ay nasa 69% na. Ang ating isolation beds na nagagamit ay 58%. Ang ating ward beds ay mataas na rin, 62%. At ang mga ventilators ay 51% utilized. Sa buong Pilipinas naman po, 68% na po ang nagagamit na ICU beds, 57% ang nagagamit na isolation beds, 59% ang nagagamit ng ward beds, at ang ventilators ay 49%. Uulitin ko po, bago po pumunta sa ospital, unang-una, alamin po natin kung kinakailangan talagang pumunta ng hospital. Kung hindi naman po tayo nahihirapan huminga, kung tayo naman po ay parang mild at asymptomatic, pumunta po tayo sa mga isolation centers. Kapag nahihirapan huminga at medyo seryoso talaga ang pakiramdam, tsaka po tayo pupunta ng ospital. Huwag po kayong dumiretso ng ospital dahil baka yung ospital na pupuntahan nyo ay puno na, mafo-frustrate lang kayo. Tawagan nyo po ang 1555 o di naman kaya ang 0915-777-7777. Yan po ang One Hospital Command Center kung saan sasabihan kayo kung saan meron pong bakanteng hospital na hindi na kayo paikot-ikot. Meron din pong numbers pa na ibang numbers, 0919-977-3333 at 02-886-50500. One Hospital Command Center. Now, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ang mga alkalde ng dalawa sa pinakamalaking mga syudad sa Metro Manila. Unahin ko na po si Quezon City Mayor Joy Belmonte, ladies first, pero kasama rin po natin ang ating Caloocan City Mayor Oscar Malapitan. Tatanungin po natin sa kanila, kamusta na po ang pagbabakuna sa Quezon City at Caloocan? Marapit na rin ba ho ang kanilang population protection? At kamusta po ang kanilang naunang araw ng pamimigay ng ayuda? Mayor Joy Belmonte, the floor is yours. Magkasama po kami kahapon ni Mayor Joy Belmonte sa inauguration ng 108-bed new modular hospital dyan po sa Lung Center sa Quezon City. Mayor Belmonte, kamusta na po ang ating bakunahan at kamusta na po yung pagbibigay ng ayuda dyan po sa Quezon City? Mayor? Magandang tanghali, Secretary Roque. Magandang tanghali. Good morning po. At good morning. Magandang tanghali din po sa aking pong kapitbahay, si Mayor Oscar Malapitan, na naandito rin po. At nais ko pong ipahiwatig ang vaccination status po ng Lungsod Quezon sa pamamagitan po ng isang maikling PowerPoint presentation. Kung pahihintulutan po ninyo ako. Yes, ma'am. Para mas lalo pong maunawaan ng ating pong mga mamamayan. Yes, so ang pangalan po ng aming pong kampanya ay QC Protect Todo sa Bakunang Sigurado, at ito po ang ating update as of August 12, 2021. Next slide po. So as of today, meron na po tayong nabakunahang 1,191,251 individuals with their first dose. And this represents 70.07% of our target population of 1.7 million adults. No? And para sa kaalaman ng lahat,
Quezon City has a population of 3.1 million people, and our target is 1.7 million, and that represents 80% of the adult population, given that until now, we still do not have orders from the national government na magbakuna po ng mga bata. Sa second dose naman po, we have already vaccinated 649,682 with second doses, and that represents 40.44% po ng ating pong target population. Next po. So again, 1,191,251 individuals have received their first dose, at ang total vaccines deployed po, no, this is first and second doses, ay 1,840,933 na po. No? At marami pong salamat sa bakuna. Next po. So ito naman po, 742,974 are considered fully vaccinated citizens. Iba po siya doon sa bilang na binanggit ko kanina na 649,682 sapagkat kasama na po sa bilang na ito ang mga nabakunahan ng Janssen, which only requires 1 dose. No? Kaya pag pinag-usapan ang fully vaccinated Q citizens, ito po ang tunay na bilang niyan, 742,974. Next po. So ito lang po ang mga nabakunahan na based on priority group. Sa A1 po, 84,672 first dose, second dose 72,986, A2 or senior citizens 188,200 at second dose po 119,364. Ang persons with comorbidities o A3 265,928 at 207,871 naman na sa second dose. Sa A4 po, essential workers, 423,090 for first dose, 182,023 for second dose. At A5 or indigent population, 229,361 first dose, 67,438 ay second dose na po. Next po. So ito po yung vaccinations natin per brand, para in the spirit lang po of transparency at alam po ng ating mga kabayan dito sa Lungsod Quezon. So ang pinakamarami po namin natanggap na bakuna ay Sinovac, which is 56.2% of our supply. Pumapangalawa po dito yung AstraZeneca with 17.2% of our supply. Yung pangatlo po ay yung Pfizer with 11.9% of our supply. Tapos po ay yung Moderna with 8.8% po ng supply po natin, at yung Janssen with 5.1% at yung Sputnik po with 1%. Po. So nandyan po yung mga bilang ng mga iba't ibang bakunang natanggap na po ng Lungsod Quezon since the beginning po nung nakaraang March. Next po. So eto po, ang doses administered per month. Napapansin naman po natin nung March, April ay mababa lang po ang nabakunahan natin, tapos pataas po siya ng pataas. So yung kulay red po, ito po yung first dose. So 92,809 versus 1,815. Nung second dose sa April na po ito. Sa May naman, 184,807 for first dose, 79,603 second dose. Sa June, tumaas na po, 260,094 for first dose, 117,481 for second dose. Sa July po, yan, mataas na po tayo with 347,358 for first dose and 356,432 sa second dose. Ngayon pong August, makikita naman po natin kasi simula pa lang ng buwan ng August pero nakapagpapakuna na po tayo ng 289,908 for first dose at 93,251 for second dose. Next po. So ito po ay very interesting graph. Kung mapansin niyo may mga high points at tapos bumababa po siya. Yung high points po represents the number of sites that we have. At syempre po, ang ibig sabihin nito, pag mataas po ang graph, ibig sabihin nun ay marami pong sites ang ating pong nabuksan at ito po ay katumbas ng dami po ng bakuna na ating pong natatanggap. At ang bilang po na to, yung 60, yan po ang pinakamaraming sites na nabuksan na sa Lungsod Quezon. Kaya ang aking yung mensahe kay Secretary Harry Roque bilang taga-Lungsod Quezon ay mapapansin niyo po, Sec Harry, na kayang-kaya naman po ng Lungsod Quezon ang magpabakuna ng maraming tao at magbukas po ng maraming sites basta't po meron po tayong steady supply of vaccines dito po sa Lungsod Quezon.
So ito po, ang highest single day vaccinations po natin para po sa kaalaman ng ating pong mga kalunsod. So on July 14, we vaccinated 50,043. On August 5, 43,966. On August 9, 49,748. Yung champion date po namin was August 10, 55,508 po ang aming nabakunahan, at August 11 ay 53,897. Actually po, kung mas marami pa po ang supply, ay na-plot na po namin, nakakayanin po namin ang 60,000 per day. Next po. So ito po ay isang ad lang po sa art card namin to show the people of Quezon City that we have achieved 55,508 first and second doses administered last August 10, 2021. Next po. So here are some of our initiatives lang po. So kung kayo po ay hindi pa po nagpabakuna, may 4 po na paraan para pwede po kayong magpabook sa amin po dito sa Lungsod Quezon. Yung una po ay through online booking. Ito po ay sa pamamagitan ng Quezon City Vax Easy Online Assisted Booking. At marami pong trolls, Secretary Harry, na mahilig magsabi na ay nag-book na kami. 3 buwan na kami naghihintay pero hindi pa naman kami tinatawagan or tinetext. Ito po ay fake news sapagkat sa kasalukuyan po ay batay po sa first come first serve na polisiya po namin ay nasa end of July, beginning August na po ang aming binabakunahan. So wala naman po kaming matinding backlog. In fact, mabilis po through the Vax Easy Online Assisted Booking. Kaya yung mga may computers, inaanyayahan ko po kayo mag-register through our online booking system. Kung wala po kayong computer, pwede rin po kayong pumunta sa inyong mga barangay at meron po tayong barangay assisted booking kung saan ang bawat barangay ay bibigyan din ng mga vaccination sites at i-assign sa kanila ito. At kayo naman po, kung kasama kayo sa barangay na yan, ay pwede po kayo magpapakuna on the scheduled date that we give to you. Meron din po tayong HOA registration. Ang ating pong partnership with the HOA is that if the homeowners association like Barangay White Plains, kung saan nakatira si Secretary Harry, ay gusto magpabakuna, sagot po ninyo ang medical team, sagot po namin ang vaccinations at lahat po ng mga marshals at vax cards at supervision ay sagot po ng local government. Pati na rin po syempre ang bakuna. Kung kayo naman po ay A4 at nagtatrabaho sa isang kumpanya na may 100 and above na workers, magsulat lang po ang inyong kumpanya sa amin pong tanggapan at isi-schedule po namin ang lahat ng empleyado po ng inyong tanggapan sa ating pong iba't ibang vax sites para ma-accommodate po kayo sabay-sabay na po. No? So ito po ang kasalukuyan mas madalas natin gawin dahil nasa A4 po tayo ngayong nagko-concentrate. Next po. So here are other ways of rolling out our vaccinations. We have home service vaccination for bedridden residents, and we have already administered 1,776 doses, 278 requests. May drive-thru na po tayo at SM Fairview and SM North EDSA at meron po tayong special drive-thru para lang po sa ating mga TODA at ito po ay matatagpuan sa Quezon City Hall compound. 12,301 na po ang na-administer namin through our drive-thru system. Meron din po tayong bakuna all day and all night, vaccine rollout at naging bisita po natin si Secretary Roque, one of our bakuna nights. At ang ating pong na-administer dito ay 76,961 na po. No? And then, meron po tayong mga defaulters, those who missed their second dose. So we also have special rollouts for them. And at the moment, we have rolled out 1,896 para dun sa mga na-miss ang kanilang second dose. At yung mga homeowners association partnerships po natin, 45,540 doses administered in 188 homeowners association sites. Next po. So ito lang po, gusto ko lang pong ulitin dahil meron pong kumakalat lagi na fake news na kung pumunta kayo sa ganitong site, ganyang site, ay pwede kayo mag-walk-in at bibigyan kayo ng bakuna ng Quezon City Government. Gusto ko lang pong i-reiterate, ang Quezon City Government po simula sa PULPA ay meron po tayong bawal ang walk-in policy. Hindi po tayo magpapabakuna ng mga walk-in. Pero ang ginagawa na lang po namin, kung baka sakaling nag-walk-in kayo, hindi nyo alam ang polisiya, we get your name and your phone number and we will schedule you for another day. Next po.
So ang targets lang po natin, ito po ang gustong pakinggan po ni Secretary Harry. So ang remaining population na lang po natin na kailangan bakunahan para maabot po ang population protection or 1.7 million vaccinated adults ay 508,000 na lang po, 749. And that represents 29.92% of our population. Kung tuloy-tuloy lang po ang ating pong pagbabakuna, and we do this in an average of 40 sites with 1,500 people per site, ay matatapos na po ang Quezon City by August 28, 2021. So sa buwan po ng Agosto, kaya pong matapos ng Quezon City ang pababakuna ng lahat po ng ating pong mga target vaccinees, no? Kung tuloy-tuloy lang po ang daloy ng bakuna sa ating pong lungsod. And of course, kung kasama ang second dose, ay kakayanin po namin matapos way before the Christmas season ang ating pagbabakuna dito sa Quezon City, October 1, 2021, kaya na pong matapos. Again, this is kung tuloy-tuloy po ang daloy ng bakuna sa ating pong lungsod, no? And in total, we would have achieved herd immunity, or I would say population protection, in 6.33 months. Now, starting March 22, 2021, when we first administered ang pinakaunang dose po sa Quezon City. So next po. Congratulations, Ayan. Mayor Joy Thank you po, Belmonte. tapos na. Opo, at I look forward to a commemoration event po, no, when we reach complete date for first dose and complete date for second dose. Sasabihan ko lang po ang ating mga televiewers, ang Quezon City po ay isa sa pinakamalaking syudad sa Metro Manila, at ang mabuting balita po, end of the month, August, tapos na ang first dose ng lahat ng mga 70% of population, at Oktubre, matatapos na po ang lahat na dapat mabakunahan kung tuloy-tuloy nga lang po ang pagdating ng bakuna. Congratulations, Mayor Joy Belmonte. Puntahan naman po natin ang isa pang napakalaking syudad sa Metro Manila, ang Caloocan. Mayor Malapitan, kamusta na po ang ating bakunahan at ang pagdidistribute po ng ating mga ayuda? The floor is yours, Mayor Oscar Malapitan. Maraming salamat, Secretary Harry, Mayor Joy. Dito po sa Caloocan, ngayong nasa ilalim tayo ng ECQ, mas pinaiktig po namin ang trace, test, treat, vaccinate. Ang apat na pinakamahalaga natin sa alang-alang sa laban natin sa pandemyang ito. As of yesterday, August 11, nasa 41,071 na ang kabuuang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 dito sa aming lungsod. 821 dito ang aktibong mga kaso, 110 naman ang mga bagong kaso, habang nasa 39,094 naman ang kabuuang bilang ng mga gumaling o naka-recover sa sakit. Para sa aming contact tracing, nagbigay ako ng direktiba sa COVID-19 Command Center na mas palawakin pa ang ginagawang contact tracing efforts. Sa katunayan ay nagkaroon kami ng karagdagang 400 contact tracers sa pamamagitan ng TUPAD program na naging posible sa tulong ng DILG at ng DOLE. Sa ngayon ay meron na kaming mahigit 700 contact tracers sa buong syudad. Tuloy-tuloy din ang aming mass testing sa lungsod. Meron kaming libreng RT-PCR swab testing sa Caloocan People's Park at Caloocan Sports Complex para sa mga residente at nagtatrabaho sa lungsod na nakararanas ng sintomas at mga na-expose sa positibo sa sakit. Ang aming dalawang lokal na ospital ay nakahanda rin palagi upang umagapay sa mga nangangailangan ng serbisyong medikal. Tinitiyak natin na palaging mayroong sapat na medical supplies and equipment sa ating mga ospital. Higit na ang mga personal protective equipment o PPE para sa ating mga bayaning medical workers. At siyempre, pagbabakuna ngayong ECQ ay maigpit natin ipinatutupad ang no walk-in policy sa lahat ng ating vaccination sites. Maliban na lang kung senior citizen na, agad nating piniprioridad upang mabakunahan. Katuwang aming mga barangay, pre-listing na at
by schedule ang aming sistema. Mayroon na rin tayong online appointment nang sa gayon ay maiwasan ang mahabang pila at dagsan ng tao bilang pag-iingat na rin laban sa banta ng mas nakakahawang Delta variant. Tayo ay may binuksang 24 hanggang 26 na vaccination sites na nagbabakuna sa may humigit kumulang na 300 to 500 araw-araw bawat vaccination sites. Karagdagan po nito ang 2 ospital ng lungsod at ang sports complex kung saan nababakunahan ang may 1,000 tao araw-araw. Sa huling datos mula sa aming City Health Department, nasa mahigit 938,503 na ang nabakunang na ituro sa mga mamamayan ng Caloocan. Nasa 596,612 ang kabuang bilang ng mga nabakunahan na habang 341,891 dito ang fully vaccinated na. Ngayong araw, meron po kaming 26 na strategic vaccination sites para sa first at second dose, kabilang na dito ang malls, schools at barangay covered for. On the daily average, mula sa 6,000 noong mga nakaraang buwan, sa ngayon ay umaabot na po sa 15,000 to 18,000 ang nababakunahan natin araw-araw. At bilang isa po sa mga ang Caloocan sa may pinakamalaking populasyon na target na 1.2 million na mabakunahan, patuloy po kami gumagawa ng mga paraan upang mas mapabilis pa ang aming programa sa pagbabakuna. Bukod sa mall, pakikipagtulungan din sa amin ang Diocese of Caloocan at Diocese of Novaliches upang magamit ang ilan sa mga simbahan sa lungsod bilang vaccination site. Bukod pa ang kanilang mga medical team at volunteers na sila mismong nangunguna sa pagbabakuna. Nakipag-ugnayan din po kami sa Philippine Medical Society, Philippine Dental Society at Philippine College of Physicians na hindi na nag-atubiling magpadala ng mga volunteers upang makatulong sa aming vaccination program. Gayon din ang aming pakipagtulungan sa Civil Society Organization o CSO, collab na walang sawang sumusuporta sa aming programa sa pagbabakuna. Ilan sa kanilang mga naging tulong sa lungsod ay ang pagbibigay ng gasolina na siyang nagamit ng ating vaccination team. At nito lang, sila ay nakakang magdodonate rin ng 27 laptop na ilalaan para sa ating registration at mga vaccination site. Sa pagbabakuna naman, para sa mga essential workers na silang itinuturing na lakas ng ating ekonomiya, ang pamahalang lungsod sa panguna ng Business Permit and Licensing Office ay nakipag-ugnayan sa iba't ibang kumpanya nang sa ganoon ay mabakunahan natin ang kanilang mga empleyado. Nagkaroon tayo ng exclusive vaccination schedule para sa kanila sa ating City Hall. Bilang tugon naman sa pangailangan ng ating mamamayan, nagsimula na po kahapon ang pamamahagi ng ECQ ayuda sa Caloocan. Sa unang araw ng distribution, nasa mahigit 34,000 beneficiary o 86% ng target na nabigyan kahapon ang nakapag-claim ng kanilang ayuda. Kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa national government dahil isa po ang Caloocan sa mga unang lungsod na nakatanggap nito. Nasa 410,000 pamilya ang inaasahan at target natin mabigyan ng ayuda mula sa 1.3 billion pisong pondo mula sa national government. Samantala,
sa kagustuhan natin na mabigyan din ng tulong ang lahat ng pamilya sa lungsod. Tayo ay nagsimula noong Lunes na magpamahagi house to house ng food packs na mula naman sa inisyatibo at pondo ng pamahalaang lungsod. Target natin ang makabuo ng 700,000 food packs nang sa ganon ay matiyak na lahat ng pamilya sa Caloocan ay maaabutan natin ng tulong. Sa kabuuan, kami po sa lungsod ng Caloocan ay patuloy ang laban sa pandemya. Patuloy po kaming nakikiusap sa mga mamamayan para sa kanilang pangunawa at kooperasyon. Higit sa patuloy na laban sa COVID-19. Higit sa lahat, hinihikayat po natin sila na magpabakuna na sapagkat ito ang pinakamabisang proteksyon para sa ating sarili at komunidad. Maraming salamat. Magandang tanghali. Maraming salamat, Mayor Oscar Malapitan ng Caloocan City, and congratulations po dahil malapit na rin po tayo magkaroon ng population protection dyan po sa Caloocan. Pumunta na po tayo sa ating open forum, and I hope Mayor Joy Belmonte and Mayor Oscar Malapitan can join us. No? Yusek Roque, go ahead. Yes, good afternoon, Secretary Roque, pati po kay Mayor Belmonte and Mayor Malapitan. Ang first question mula po kay John Punsala ng ABS-CBN Online. The COA flag deficiencies in the DOH management of some 67 billion pesos in COVID-19 funds. Some purchase lack documentation, others were allegedly disadvantageous to government, while some procured medical supplies remain unused. What will be the President's instruction to the DOH? How soon can government account for the funds? Well, ang instruction po ng Presidente, saguting mabuti ang mga observation ng COA. Iba kasi itong nature ng observation ng COA. No? Kung sa dati-dati, mga politiko lang ang mga nagbibigay ng paratang, ang COA po kasi isang constitutional body at talagang trabaho niya na bantayan ang kaban ng bayan. So importante na sagutin ng mabuti ang mga obserbasyon nito, at ang Presidente naman is withholding judgment until after makasumite ng komento ang DOH doon sa kanilang tinatawag na exit conference, no, at magkaroon ng final report ang COA. Pero ang Presidente po bilang abogado at bilang naging alkalde, hindi naman alam po niya na hindi lahat ng mga paratang o observation ay nasusustain after sumagot ang ahensya. Pero alam din po niya na after sumagot at ang ahensya at nagkaroon ng final observation ng COA, mabigat po yun. Dahil yan po ang pagbabasihan ng pagsasampa ng kaso. Pero ngayon po, premature pa po. Sasagot pa lang po ang DOH. Antayin po natin ang sagot. The President is keen to read the answers dahil medyo mabigat po ang mga obserbasyon ng DOH. Ang nais pong mangyari ng ating Presidente, naglaan po tayo ng bilyon-bilyon para sa ating COVID response, at ang inaasahan niya, lahat po yan ay magamit para mapakinabangan ng taong bayan. Antayin po natin ang mga kasagutan ng DOH. Second question po niya, how do you think this will impact Senator Pacquiao's earlier pronouncement DOH was on top of his list of corrupt agencies? Iba po kasing ang level ng obserbasyon ng COA. Constitutional body po yan, yan ang katungkulan niya. No? Pero ang Presidente po walang sinasanto. There are no sacred cows in this administration. Antayin lang natin ang sagot ng DOH at antayin natin ang final observations ng COA. Now, yung naanunsyo ko po kanina na 1,000 para sa DepEd Teachers o National Teachers Day, ito po ay para sa buwan ng Setyembre. At ang suma total na ipamimigay natin sa ating mga guro ay 910 million pesos. Okay. Go ahead, Yusek Roque. Third question po niya, PNP Chief Eliazar admitted that data gathering activities are being done in several barangays. Senator Lacson says this is alarming and he cannot allow the PNP to engage in partisan politics and be bastardized, worse, using public funds. Did President Duterte sanction these activities? What do you say to the allegation that public funds are being used for politics? Unang-una, hindi po yan for politics. No? Hindi po yan for political purposes. Yung tinatawag po nating active police community operations, matagal na po yan pinatutupad. In fact, sa Japan po, yan yung cornerstone ng kanilang
pag-maintain ng peace and order, no? So matagal na pong pinapatutupad yan at hindi po yan gagamitin sa politika. Importante po yan dahil sa ngayon po talaga matindi ang laban natin, hindi lang po laban sa mga terorista na nag-aaklas laban sa gobyerno, kundi pati po doon sa mga drug interests, no? Hindi po yan gagamit sa politika, matagal na pong ginagawa yan ng pulisya. Maski po yung panahon ni Senator Lacson, nagkakaroon na po tayo ng active police community cooperation, no? Pero ang sinabi naman po ni General Eleazar, ito po ay in the spirit of voluntarism. Wala pong sapilitan dito at lahat po ng impormasyon ay gagamitin lamang po para mapalakas yung ating mga kakayahan ng pulisya na sagutin ang mga banta sa ating seguridad. Thank you, Secretary. Yes, punta naman tayo kay Mela Lesmoras, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque at kay Mayor Joy at Mayor Malapitan. Secretary Roque, Secretary Roque, unahin ko lang, may ilang updates kasi na lumalabas about po sa COVID-19 situation sa inyong opisina. Kukumustahin ko lang po sana, kumusta po ang ating opisina sa gitna ng COVID-19 threats at paano po kayo nag-iingat sa gitna nga nitong Delta variant? Okay, meron po kami 4 na positibo sa aming tanggapan, no? 4 lang naman po. At isa lang po yung that required hospitalization at hindi siya fully vaccinated, no? Isang driver po sa ating tanggapan, no? Wala po akong kahit anong close contact sa kanila kasi skeleton workforce lang po kami dito sa Office of the Presidential Spokesperson. Sa ngayong araw po, parang 9 na tao lang po ang naririto ngayon sa aking tanggapan. Opo. And Secretary Roque, on other issues naman po, sa ECQ kasi hanggang Sunday, August 15 na lang yung ugiran ng ECQ sa Laguna, Iloilo City and CEO. Ma-extend po kaya ito at ano po ba yung mga, para ma-refresh sa ating mga kababayan, ano po ba yung mga basis natin? Dito po kaya sa NCR, paano po yung mangyayari? Well, unang-unang po, meron na pong rekomendasyon ng inyong IATF kay Presidente. Inaantay na lang po natin ang approval ng ating Presidente, no? Pagdating doon sa mga lugar na mapapaso na po yung ECQ nila. So, pagdating po, bago po dumating ng 15, magkakaroon po tayo ng anunsyo tungkol dyan, no? Pero I'm not yet at liberty to say that. Gaya ng dati, sinusundan po natin yung formula na daily attack rate, 2-week average attack rate, at hospital care utilization rate para sa ating rekomendasyon na bagong quarantine classification. Sa Metro Manila, wala pa pong rekomendasyon dahil ito naman po ay hanggang 20 ng Agosto pa. Opo. And for follow-up lang, gamitin ko na rin po yung pagkakataon kasi we understand Mayor Joy and Mayor Malapitan, sa Metro Manila Mayors, lagi rin tayo nagkakaroon ng tulong at nagkakaroon ng rekomendasyon para sa community quarantine. Given the situation sa inyo pong mga lungsod, ano po yung rekomendasyon ninyo sa inyo po ba sa Quezon City and sa Caloocan? Para sa inyo, mas mainam po bang palawigin pa yung ECQ or ibaba na ito sa mas magaang quarantine? Para po sa Quezon City, tingin ko masyado pang maaga para magbigay ng pangpasya patungkol sa susunod na quarantine classification sapagkat as you know, we started the lockdown early rather than later. So natural lang naman na pataas pa rin lang ang bilang. Pero ang gusto natin makita ay yung trend sana ay babago na by next week, no? At the good news of course is that dito sa Quezon City ang amin pong napagmasdan ay konti lang po talaga ang namamatay. That means that the vaccinations are working. Tapos kung dati ay medyo steep ang pag-rise ng pagtaas ng kaso like in the previous ECQ, ngayon po hindi po ganyang ka-steep. Actually very manageable pa po para sa lungsod Quezon ang pagtaas ng mga bilang namin, no? So I would prefer to wait another week before I make a recommendation to the Metro Manila Council sa amin pong weekly meetings. How about Mayor Malapitan po kaya? Gaya ng sinabi ni Mayor Joy, makaramdam na muna tayo at tapusin natin itong 2 linggong hard lockdown. Ngayon naman kami sa Metro Manila Council na pinangunahan ni Benor Abalos ay nag-uusap-usap kami kung ano ang magiging rekomendasyon namin sa IATF, whether extend or tama na. So antay-antay lang ho muna tayo ng ilang araw para mapag-usapan ho namin at mag-assess. As far as Caloocan is concerned,
medyo tumataas. At kaya nga lahat ng pag-iingat ay sinasabi namin sa mga tao. Opo, thank you po. And Secretary Roque, panghuling tanong na lamang po kasi nga sa IATF protocols, yun nga, binalik na sa 14 days yung dun sa mga fully vaccinated na close contacts. How about Secretary Roque doon naman po sa mga galing sa abroad? May chance din ba na gawing 14 days ulit yung mga fully vaccinated? And ano pa po yung mga pinag-uusapan sa IATF na mga paraan para ibayo pang mapahigpit yung mga patakan versus Delta variant? Wala pa pong ganyang rekomendasyon pagdating sa mga fully vaccinated Filipinos na mag-abroad, no? So the protocol remains. Opo. Thank you, Secretary Roque, at thank you po sa ating mga alkalde. Salamat, Mela. Punta po tayo uli kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary Roque, yung question ni Eileen Talimping ng Abante tonight, nasagot nyo na about the sa World Teachers Day at yung pagbibigay ng tig 1,000 pesos. Ang second question from Chris Jose of Remate Online for Secretary Roque, reaksyon sa ginawang pagbatikos ng Progressive Group Makabayan Bloc kay Pangulong Duterte dahil sa malicious attacks daw nito kay Mayor Isko. Ang pag-atake raw sa alkalde ay may kinalaman sa usaping politika dahil posibleng presidential bet daw ang alkalde sa election 2022. Banta rin daw si Mayor Isko sa plano di umano ng Pangulo na Duterte dynasty sa 2022. Wala po ako narinig na pagbabatikos laban kay Mayor Isko na nanggaling sa bibig ni Presidente. From Chris Jose pa rin po, para po kay Mayor Joy Belmonte and Mayor Malapitan, may mga problema na po ba kayong na-encounter sa pamahagi ng ayuda? May mga naging pasaway po ba? Kailangan po ba na makatanggap ng confirmatory text ng schedule? Paano yung mga taong nagpalit ng SIM card na wala ng cellphone? Paano sila makakatanggap ng confirmatory text? Mayor Joy. Dito po sa Lungsod Quezon, awa naman ng Panginoon, ay pinaghandaan po talaga ng ating lungsod ang pagkakaroon ng maayos na pagbibigay ng ayuda sa ating pong mga mamamayan. So as of today, wala pa po tayong narinig na mga reports na hindi ka nais-nais patungkol sa ating rollout. No? Number one yun. Number two, yung tanong po ninyo patungkol sa kung nawala ang SIM card at hindi ma-text, hindi mo kailangan mag-alala sapagkat pinapaskil po sa official Facebook page ng lungsod, pati na rin ng barangay, ang mga pangalan at schedules ng dapat makatanggap ng kanilang mga ayuda, pati na rin ang venue at kung anong oras sila dapat dumating. No? So, hindi kailangan, ikabahala po yan. Opo. Mayor Malapitan. So, kahapon, nung start, meron kami mga konting problema. Kagaya nung maagang pumupunta dahil meron silang oras kung anong dapat pumunta. Maagang pumupunta yung iba na hindi naman nakakapasok sa loob ng distribution site. Pangalawa, yung mga nawala, yung mga cellphone nila na hindi sila matawagan, sinasagot naman namin yon na tignan nila sa barangay yung kanilang listahan kung ano din sila. Basta sa amin, rest assured na yung nabigyan natin ay mabibigyan lahat ngayong bigayan. Thank you, Mayor Belmonte, Mayor Malapitan. Thank you, Secretary Roque. Punta naman tayo kay Trish Terada, CNN Philippines, please. Hi, good afternoon, Spokes Harry, and to our mayors who are present po. Sir, follow-up ko lang po sa question on Mayor Isko. Sir, if hindi po si Mayor Isko yung, kumbaga, binabatikos ng Pangulo o yung pinariringgan ng Pangulo, sino po kaya yan, sir? I will leave it at what the President said, Trish. As I said, I am only a spokesperson. I cannot rise above my source. And the President is my source. And will the President eventually name the person? Or will it remain to be a blind item? That's up to him po. Alright. Sir, dun lang din po sa COA, no? Although, sabi niyo nga po, antayin ng Pangulo yung result ng investigation. But what about, sir, dun sa part na pinanggit ng COA na unobligated funds na binabanggit po nila na counter-beneficial to the department's continuing efforts towards controlling the spread of COVID-19? What is the President's thoughts about this? And could this be proof that DOH hasn't done enough or that something was lacking? I will just repeat what I said earlier. No? Matagal na po sa gobyerno si Presidente at alam niya, hindi naman lahat ng observations ng COA dapat na paniwalaan kaagad kasi meron naman talagang pagkakataon para mag-explain yung mga
ahensya, no? At nung siya ay naging napakatagal na mayor ng Davao, marami siyang ganyang karanasan. Ganun pa man, hindi po namin minamaliit ang obserbasyon. Napakabigat na mga obserbasyon po ito at inaasahan namin ang komprehensibo at malinaw na kasagutan. Kasi alam na po ng lahat ng taong bayan kung anong initial observation. Initial lang naman po ito. Pwede pang ma-dispute. Pero mabigat po. Parang sinasabi, nandyan ang pera, hindi nagamit para sa COVID. Napakabigat po niyan at inaasahan natin ang komprehensibo at malinaw na kasagutan galing kay Secretary Duque. Does the President want, sir, a copy of the response personally sent to his office, or does he have a timeline or a deadline for this? Well, I hope DOH will furnish the President with the responses. Kasi naging alkalde po at presidente ang ating Pangulo, abogado rin po, alam po niya kung paano i-evaluate yung mga ganyang mga kasagutan. Pero, sinasabi ko nga po, hindi lang politikahan po ito ha. This is COA observation, a constitutional body formed precisely to submit these kinds of observations. So mabigat po ito at sana bibigyan ng sapat na panahon ang pagsagot ng DOH dito sa mga paratang na ito o mga observations na ito. Sir, on another topic, si PTI Secretary Mon Lopez po said that PTI wants Metro Manila to shift to MECQ as soon as possible. Sir, is this possible given the changes, the improvements, or if there's any that we're seeing right at this moment? Kasama po ba ito sa mga tinitignan na IATF? We all want a lesser quarantine classification ng mas marami pong taong makapagtrabaho. Pero ang decision nga po natin is total health. No? Hindi naman natin papayagan na tuluyang magkasakit ang ating mga kabayan na hindi tayo handang gamutin yung mga seryoso o kritikal na magkakasakit. So ang ginagawa po natin, pinapadami natin yung ating mga ICU bed capacity. Sana po, nangyayari nga po yan. No? At pangalawa, ay titignan naman natin ang mga datos no, sa takdang panahon. Pero matagal pa po. 20 pa po ang katapusan ng ECQ dito sa Metro Manila. Alright, thank you very much, folks. Salamat, Trish. Punta ulit tayo kay Yusek Roque. Yes, Secretary, tanong ni Rosa Licos ng UNTV, kung may reaction daw po ang Pangulo sa COA findings ng DOH sa 67.3 billion pesos na halaga ng pondo. At kung dismayado ba ang punong ekutibo dito, sinabi daw po kasi ng Pangulo dati na huwag mag-alala ang publiko at lahat ng pera na nagastos sa COVID response ay ma-account and he will hold himself responsible. Tama po yan. Kaya nga po, inaantay natin ang magiging kasagutan ng DOH sa mga obserbasyon. Pero gaya na aking nasabi, mahirap po talaga na baliwalain ang mga obserbasyon na yan, pero kampante kami na sasagot si Secretary Duque. Antayin naman po natin ang kasagutan bago tayo magbigay ng posisyon. Opo. Ang third question niya, kung tiwala pa rin ba siya sa pangangasiwa ni DOH Secretary Duque at bakit po? Well, sa ngayon po, wala pa naman pong pinal na obserbasyon ng COA. So, antayin lang po natin ang kasagutan at ang final observation ng COA. Opo. From Creseling Catarong ng SMNI News, ayon po sa isang opisyal ng PDP laban ang Go Duterte Tandem na ipiresenta ng grupo ni Secretary Cusi sa Setyembre ay hindi autorisado sa simula pa lamang. Sinabi pa ng PDP official na ang tingin ng karamihan sa kanilang miyembro ay smokescreen lamang ang Go Duterte Tandem at kalaunan ay si Davao City Mayor Inday Sara ang papalit kay Senator Bongo. Ano po ang masasabi niyo rito? Alam mo, sa usapin ng mga partido, no, may mga tagapagsalita po sila. No? So hahayaan ko na yung mga tagapagsalita ng PDP Laban at ng Hugbong Pagbabago ang sumagot dyan. No? Basta ang Pangulo, siya po ay nananatiling chairman ng PDP Laban at kung ano man ang mga disagreement sa loob ng PDP Laban, ang naging posisyon ng Presidente, eventually makakarating po yan sa Korte Suprema.
Opo, ang third question po niya, ang second question po niya ay nasagot niyo na about ECQ na posibleng pagpapalawig. From Rosalie Cos ng UNTV, ano po ang tugon ng Palasyo at IATF sa panawagan ng Employees Confederation of the Philippines o ECOP na gawing mas agresibo ang pagbabakuna sa mga manggagawa? Sa datos po ng DOH, mga nasa working age group po ang mas madalas tinatamaan ng COVID sa nakalipas na ilang linggo. Pinatutupad na po natin yan. Kaya nga po sinimulan na natin ng A4, ang mga economic frontliners. Bagamat ang mga A2 at A3, mga seniors may comorbidities, may prioridad pa rin po kayo. Magkakaroon kayo ng express lane sa lahat ng bakunahan. Pero sa ngayon po, talagang binibigyan natin ng prioridad ang mga A4s na rin dahil alam natin na para makapaghanap buhay ang lahat, kinakailangan mabigyan ng proteksyon ang ating mga manggagawa. Ang second question po ni Rosalie, ano po ang bilin ng Pangulo kaugnay ng bilyong-bilyong utang ng PhilHealth sa private hospital? Ano na ang gagawin ng pamahalaan kung maapektuhan ang operasyon at pagtugon ng mga ospital na ito sa pandemya dahil depleted na rin ang kanilang pondo? Nako, paulit-ulit na itong sinasabihan si Atty. Geran. Kinakailangan bayaran yung mga pagkakautang na yan. Dahil pag hindi natin binayaran yan, hindi po pwede magpatuloy ang mga pribadong hospital na gamutin ang mga nagkakasakit sa COVID at hindi po sapat ang ating pampubliko mga ospital. Sa panawagan po uli ng Presidente, at I'm sure si Atty. Geran will listen to this, kinakailangan bayaran yan sa lalong mabilis na panahon. Hindi na po ako nag-a-attend ng pagpupulong na pinapatawag ni Executive Secretary sa PhilHealth tungkol dito, pero napakadaming pagpupulong na po yan. We need to see results now. From Laila Salaveria ng Inquirer, did the President give an actual order to the DILG and DSWD to lead the distribution of cash aid in one Metro Manila city? Because according to reports, this proceeded as planned and were handled by LGU personnel even in Manila. Well, narinig ko pong sinabi ng Presidente yon, bagamat din niya pinangalanan ko anong syudad. So meron pong order, hindi lang niya isinapubliko kung anong lugar, nasa DSWD at DILG na po yun, kung ano yung syudad na yun. Will the Palace support calls asking the COMELEC to extend the voter registration period? Proponents of the idea say it is necessary because the lockdowns had prevented people from going out to register, but poll officials have said there might not be enough time for this as it has to prepare for the polls. Well, gaya po ng COA, ang COMELEC naman po isa na namang constitutional body at sila po talaga ang merong jurisdiction para mag-conduct ng mga eleksyon. So nasa kamay po yan ng COMELEC. Do we agree? Well, we leave it to the COMELEC dahil ang Presidente naman and the COMELEC chairman and commissioners have the same access to the same information that we all know is happening. Meron pong pandemya. Opo, pasensya na Secretary, meron lang ako nakalimutan na isa pang tanong ni Laila. What is now the status of the President's pronouncements on Monday that the DSWD, DILG, and DND should lead the distribution? Has this been rescinded? I do not know if it's been rescinded. Please ask DILG and DSWD. But I can confirm that the President gave that order. From Kylie Atienza ng Business World, the U.S. Senate recently passed a progressive budget blueprint directing committees to craft a bill that would earmark up to $3.5 trillion for climate initiatives, paid leave, child care, education, and health care. Our social safety net programs also the priorities of the Duterte administration in the 2022 spending plan, which would be tackled by the Congress amid a prolonged pandemic that has crippled the country's economy and healthcare system? Or should we expect a higher anti-insurgency fund as predicted by Senator Drilon, who warned that the NTF-ELCAC will seek an increase in its 2022 budget, and I quote, give away more funds to different barangays across the country in an election year, end of quote. What are the priorities of the administration in the budget bill, which is also called by several lawmakers as an election budget? Hindi ko pa po alam yan. Lahat po yan speculation kasi piniprint pa lang po yung proposed budget. Itanggapan ko po isa sa pinakaunang nakakakuha ng printed budget. Pag nakuha na po natin yan, masasagot po natin yan. Opo. Yung question po ni
ni Ace Romero about the DTI pushing para sa enhanced community, na sagot niyo na po. And sagot nila, at tanong nila Nes Capanti ng GMA News Online, DILG Undersecretary Malaya said that 3.4 billion worth of additional cash assistance for ECQ areas was approved by the President. Totoo po ba ito? Yes, I confirm that. No? That's yung pinangako natin na ayuda para sa Laguna at sa Bataan ay nai-release na rin po. Opo. Tanong naman po ni Met Sanding Mignon ng SMNI, kung totoo ba, meron daw po kasi nagsasabi na toxicologist na mas delikado daw ang vaccine kaysa sa virus. Hindi Ano po daw totoo po yan. ang reaksyon ng Palas? Hindi po totoo yan. Sa buong mundo po, kinikilala natin na lahat po ng bakuna na ginagamit natin, aprobado ng WHO at ng Philippine FDA at iba't iba pang FDA ng iba't ibang bansa, ay ligtas at epektibo. Huwag po kayong makinig sa mga nagsasabing hindi epektibo at hindi ligtas ang mga bakuna. Yan po ay mga peking eksperto. Nagkaisa po ang lahat ng mga dalubhasa na ang solusyon sa pandemya ay ang bakuna. Maraming salamat, Secretary Roque. Okay, so wala na po tayong ibang katanungan. Absent po ngayon ang ating Yusek Queenie dahil birthday po niya. Happy birthday, Yusek Queenie. Happy At maraming birthday. salamat sa ating mga naging panauhin, kay Mayor Joy Belmonte, kay Caloocan City Mayor Oscar Malapitan. Maraming salamat Yusek Roque, at maraming salamat sa ating lahat ng mga kasama sa Malacañang Press Corps. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito yung Spox nagsasabi, Pilipinas, ang pangako ng Presidente, gagawin niyang lahat para matigil ang korupsyon. Wala pong sinasamba ang Presidente. Ang nais lang niya makita, tunay na ebidensya, at pag naririyan po yan, meron naman pong kauklang aksyon na gagawin ang Presidente. Napatunayan na po niya yan early on his administration, and he will keep on doing it until his very last day in office. Magandang hapon po sa inyong lahat.